So guys, nandito ulit panibagong pag-uusapan natin ngayon guys, no. Excuse me. Kasi guys, no, itong nakaraan, ito lang itong araw lang na ito, no, nag-announce ang ating pangulo na dahil nga po, 'di ba, meron tayong kasinduan o may pinirmahan ng ating government, no, ang ating Pangulong Duterte sa kasinduan sa China. At itong kasunduan na to, ito ang nagpabigay sa atin ng kasiguraduan, no, para hindi tayo magkaroon ng tinatawag na magaya tayo sa Ukraine, no. Ayun lang ang paliwanag ng ating Pangulong Duterte. If ever nga naman siya na umalis na sa kanyang panunungkulan this year, no, at ang papalit na presidente ay halimbawa lang, baguhin yung ginawa niyang kasunduan sa China. Na katulad ngayon na marami ang mga tumutuligsa sa kanya na bakit daw ganito nakipagkasundo siya sa China, ganito ganyan. So marami mga kuno-kuno na makabayan pero hindi nila naiintindihan kung anong layunin, no? Marami kasi nagdudunong-dunungan, katulad ko, Chos. Hindi naman. Hindi. Sa akin naman ako, kasi marunong naman ako tumingin ng mga kung anong dapat talaga. Nagmamarunong din ako, pero konti lang. Hindi ibig sabihin, sinasaklawan ko na yung mas marunong sa akin. Although lahat po tayo merong konting nalalaman, pero gayon pa man, kailangan pag-aaralan pa rin. So yun sa atin, yung pag-uusapan natin ngayon dito, ito nga po ang nakakabahala, na kung sino ang mananalong presidente, no? Kung sino ang mananalong presidente at hindi ipagpatuloy ang sinimulan ng ating Pangulong Duterte, no? Ayan po, mapapasama po tayo. Katulad nga po nga, di ba, may mga interview sa mga debate, sa mga presidential candidate, sa mga vice president candidate. So, inaalam na kung ano yung laman ng utak nila, kung ano yung plano nila. So, hindi natin alam kung gaano katotoo yung mga pinagsasabi nila o puro drawing lang, di ba? Kasi marami ngayon drawing lang eh. Maganda-maganda magsalita, pag nakaupo na, yan na, nagbago na. So, drawing, kasi ibig sabihin. So, dapat talaga, ang manalong presidente, yung ipagpapatuloy itong sinimulan ng ating Pangulong Duterte, na ipagpatuloy itong build, at saka yung plan. Dahil ito nga po ang makakasurvive sa atin na napipinto po talagang krisis. At sa ngayon nga po, nag-uumpisa na ang krisis, obvious ba? Diba? So yun nga po, no, pag-uusapan po natin ngayon dito na kung sino po ba ang magiging presidente this coming 2022 election ay pag hindi ipinagpatuloy ang sinimulan ng Pangulong Duterte, eh posibleng maging alaryo rin tayo. Diba? So ayan, may lesson na. May tumbaga, ano, meron ng sample. Sample yan na kailangan talagang pag-aralan, di ba? Pag-aralan talaga kung ano ang ikabubuti ng bansa. So sa ngayon guys, umpisahan po natin ngayon sa sinabi po ng ating Pangulong Duterte, no? Nag-announce po siya itong araw lang na ito, no? Ewan ko, tingnan nyo na lang po dito sa mga sa Facebook. Nag-announce siya na sana yung mananalong presidente this coming 2022 ay pagpatuloy yung kasunduan na nilagdaan niya tungkol sa China. Sapagkat pag binago niya ito, ayan na, dahil baka mag-imit siya ng buhay ng bawat Pilipino. Kasi halimbawa lang, katulad dito, example po natin, oh, si Lenny Robredo, nagsalita nung in-announce, no, nagtanong sa kanya, no, na ano ang gagawin niya about South China Sea, sa China. No, ang sinabi niya, kailangan daw gayahin niya ang Ukraine na ipaglaban ganito ganyan. Diyos ko, nakakatakot ko pala to si Lenny Robredo. Kung sakasakali siya magiging presidente, Diyos ko po, parang gagayahin niya ang Ukraine. Gagayahin niya yung presidente ng Ukraine, makikidigma siya kahit alam niyang wala siyang kakayanan. Diba? Kayo guys, yung ba gagawin niya? Diyos ko, parang napipinto na. Ayan na nga, oh, diba? Sample na nga lang po itong nagaganap na gulo sa Ukraine. O ngayon, urong pala yung buntot ng presidente ng Ukraine, nagtapang-tapangan siya, akala niya siguro pelikula yung gagawin niya na pwedeng i-cut o pwedeng take one, take two. Hindi, wala nang take one, take two. Balibasa nga artista, di ba? Akala niya siguro yung kinikilos niya ngayon, may take one, may take two, take three. Hindi niya alam, one take lang to. Pag nag-desisyon ka, pag nagsalita ka, yun na yun. Diyos ko, nakakaloka. Kaya yung sinasabi, no, ang announcement ni Lenny Robredo, gagayahin nga daw niya.
yung style ng Ukraine, nakakatakot guys. So yan, tandaan nyo yan. At si Manny Pacquiao naman, at nag-announce din na matapang daw at tapang Pilipino. Diba? Yung mga ganyan eksena. Guys, wala po sa katapangan yan. Kailan utak ang pinaglalabanan dyan? Ang laban na ng brainstorm po yan. Wala po yung matapang ka lang sa salita. Yan po, napaka-importante. Wala po yan sa tapang-tapangan. Hindi po nakukuha sa tapang-tapangan. Nakatulad ng ginawa ng Ukraine President, no? Na si Vladimir, Diyos ko, nakakaloka. Kita mo ngayon, ang dami nangyari. O, di ba? Nagkandalo ko loko. Di ba? Hindi lang sila. Halos lahat, halos buong bansa. Di ba? Na-pektro tayo sa ganyan, taas ng gasolina. So, ganyan ba? Yung magiging, kung sakasakali manalo si Lenny Robredo o si Manny Pacquiao, hindi ko sila dinidegrade. Kasi, base rin naman yun sa sinabi nila. Diba, in-interview sila kung anong gagawin nila sa kasalukuyan nangyayari ngayon sa Ukraine. Gagayahin daw nila yung ginawa ng Ukraine. Eh, diba, nakakabahala, nakakaloka. Diyos ko. Nakakaloka. Diyos ko. Ano ba, guys, no, hindi naman ganun sa tapang lang yan nakukuha. No, katulad nga sinabi ko sa inyo, guys, no, yung talino, diskarte, no? Yung katulad ng ginawa natin Pangulong Duterte. Although maraming din nakakaintindi sa Pangulong Duterte kasi nga malalim po si Pangulong Duterte at hindi niyo talaga maintindihan kung mababaw lang kayo. Kailangan maging malalim din kayo para maintindihan niyo siya. No, dati kasi yung mababaw pa ako. Ibig sabihin nung mababaw pa talaga ako mag-isip, inis na inis ako sa kikilos ng Pangulong Duterte. Pero nung pinag-aralan ko siya, hinahalukay ko yung mga gawa niya, yung ano niya, naintindihan ko eh. So, kailangan maging ganun po tayo, guys. So, bago po tayo maghusga sa isang tao, katulad niya, ang dami naghusga sa Pangulong Duterte, ganito, ganun. Guys, alamin niyo muna maigi yung history. Ba't niya ginawa yun? Ba't siya nagdesisyon ng ganito, ganyan? Bago po tayo magpuputa. Katulad ko, no, kung hindi ako nag-aral, ipinutaktik ko na ang ating Pangulo. Dahil nga sa inintindihan ko siya, at alam ko yung kinikilos niya, alam ko yung mga decision na ginagawa niya, may dahilan, di ba? Yun dapat po ang gagawin natin. Huwag po tayo basta-basta magagalit. Magagalit na lang sa nang ganito-ganyan, ba't naging decision? Diyos ko, ano ba kayo? May utak ba kayo? Hindi ko sa kayo minamaliit, ha? Alam ko, naintindihan ko yung mga hinagpis ninyo, yung mga tawag dito, meron kayong mga tinatago, hugot, di ba? Mga hugot. Lalo na ngayon yung mga naapektuhan sa mga drugs na yan. Actually, naging biktima rin ako dyan eh, di ba? Naging biktima rin ako dyan. Actually, nakipagkaibigan din ako sa mga ganyan-ganyan. Nung nasa Australia ako, di ba? At yun na nga, hindi ko malaman kung anong katotohanan sa kanila, di ba? Dahil sa pagiging, yung mga ganyan, pag na-involve ko sa mga ganyang eksena, eh di mo na alam kung sino totoong kaibigan mo, di ba? So, totoo lang naranasan ko kasi yan. Kaya ako, hate ko na yan. Hate na hate kasi yan po yung nagpabagsak sa akin. Yan po yung nagpasira ng aking career, guys, no, sa totoo lang. Kaya ako hate na hate. Kaya ako talaga, saludo talaga ako sa ating Pangulong Duterte dahil talagang tinulungan niya ang mga taong nalugmok diyan. At marami pa ngayon ang hindi gising. No, marami pang hindi gising. Dapat magising pa kayo. Magising na kayo. Dahil eto na, kung ipagpapatuloy lang po na susunod na presidente this coming 2022, ang ginawa ng ating Pangulong Duterte ay magtutuloy-tuloy po ang sinasabi ng marami na magsasucess ang Pilipinas. Pero kapag ang naupo ay katulad ni Lenny Robredo o nung ibang Diyos ko, dai, maluloka kayo, baka mamaya, ayan, nag-umpisa na yung mga shabu-shabu uli, mga drugs na yan, yung mga nakakulo, maglalabasan yan, promise, yung mga nakakulo ng mga drug pusher. Pag nanalo si Lenny Robredo, labasan lahat yan, promise, oh, 100%. Kaya mag-isip-isip kayo ng mga iboboto nyo dahil posible na mangyari yan. Sinasabi ko, maglalabasan po yan yung mga nakakulong ngayon, di ba? Sa totoo lang, di ba? Halos mapuno na yung kulungan dahil sa mga drug pusher na yan. Diyos ko, I hate talaga yan kasi yan po yung nakasira talaga. Alam mo, marami na naman dito na super relate, no? Na ayon lang nilang tanggapin, pero let's face it the reality. Yan po talaga ang katotohanan. So harapin po natin ang consequences natin. Mas maganda po yung maamin tayo sa ating mga consequences kaysa naman yung tinatakpan natin o nagiging plastic tayo. So maging makatotohanan po tayo dito.
ba? Yan lang po. Yan po ang pinaka matinding mangyayari if ever, no? If ever na manalo si Lenny. Yan nga po dahil nag-umpisa na po yung kay Lailay de Lima na posible magtuloy-tuloy po at maglalabasan na po lahat yan. At magiging free na uli ang mga drugsters na yan. So, yan po. Actually, marami mga celebrity rito na ganyan. Hindi ko nilalat ng celebrity, ha. Pero marami mga celebrity na gumagawa pa rin ng ganyan. Which is, ayaw nila yung patakaran ng Pangulo Duterte. Pero yan na nga po, no? Kasi marami ngayon ang mga negosyante naka-depend sila doon. So, hindi ko alam kung ang negosyo nila ay drugs. Diba? Hindi ko alam kung bakit sila tawag dito, gusto nila manalo si Lenny Robredo para ba supportahan yung magpatuloy ba yung dating ganon. Diba? Ayun po ang usapin eh. So mas maganda na nga rin po yung nangyayari ngayon sa ating Pangulo na yan po yung ginagawa niya na talagang tinutulig sa. Although maraming bumabati ko sa kanya dahil hindi naman natin alam lahat ng mga yung mga ibang oligarchs. Kung konektado ba sila sa ganun, 'di ba guys? Yun ang chismis eh, 'di ba? Yun ang chismis na mahirap naman nating pag-usapan pa ngayon dahil wala pa naman tayong kinukuwang ebidensya. So mas maganda po yung may ebidensya po tayo bago tayo magsalita. But anyway, yan na nga po no, napag-usapan lang naman po 'yan. So ang question din is papayag ba kayo na magpatuloy ang nangyayari ngayon? O yung tinatawag na yung style Duterte. So, alam nyo na kung sino iboboto ninyo, diba? Hindi ako dito nangangampanya, pero nagsasabi lang po ako ng totoo. So, kung ayaw nyo matulad sa Ukraine, yung nangyayari ngayon sa Ukraine, alam nyo na, may experience kayo kung ano nangyayari ngayon sa Ukraine. So, mag-isip-isip kayo guys kung sino presidente iboboto ninyo, diba? So, yun lang po ang sa akin. Para at least, maiwasan po natin yung posibilidad na pwedeng mangyari na ikasisindak ng lahat. Diyos ko, dahil. So, ayan, maging lesson na sa inyo itong nangyari sa Ukraine. At sana huwag sa atin matulad yan, no? Na if ever kalabanin natin ang higanting bansa, eh, ano ba tayo? Diyos ko, katiting lang tayo, guys. Tuldok lang tayo sa mundo. Diyos ko, akala nyo ba ang Pilipinas napakalaki para magpiling higante? Diyos ko, huwag na. Huwag na tayo maglakas-lakas. Huwag na tayo maglakas-lakasan ng loob, no, guys, no? Alam niyo naman eh, ang nangyari na. So, alam na, matutuloy tayo sa lesson sa nangyayari. But anyway, yan ay napag-usapan lang natin. So, at advice, at paalala na rin, di ba, guys? So, ngayon, guys, ang tanong, guys, doon, no? Dahil sa nga nakakabahala, if ever na mangyari yun, maipit ang halimbawa lang, no? Maipit ang presidente o yung magiging presidente this coming 2022 at ganun nga ang magiging sistema, maging ally Ukraine tayo, yung tipong magtatapang-tapangan tayo katulad ng ginawa ng presidente ng Ukraine, di ba? Pakita lang na puno, hindi tayo atras at tapang at tao, di ba? Aputo lang ulo, hindi atakbo, yung mga ganun guys. So, please guys, no? Marami kasi mapapahamak. If ever lang, kung gano'n na magiging sistema ng magiging Pangulo this coming 2022, eh wag na siya maging presidente. Dahil kung iniisip niya lang yung sarili niya, di ba, yung dignidad niya, Diyos ko, dahil kung sa tingin niya naman, eh marami mapapahamak, mamamatay, di ba, sa kanyang pinaglalaban, no? Eh wag na lang, di ba? Katulad nangyayari niya sa Ukraine, no? Yan. Ang ngayon, pinambabala ng presidente ng Ukraine, yung mga Ukrainian. Diba? Pinambabala niya na ngayon. O diba, tama ba yun? Na utusan niya yung mga Ukrainian na lumabad kayo. Diyos ko, dapat depensahan niya yon. Depensahan niya yon. Walang iniwan niya sa tawag dito, tinuturuan niya yung mga Ukrainian na lumabad. Oo, nandito na ako. Pero isipin din naman, lalaban ka, may kakayanan ka ba? Diba? Okay lang lumaban kung alam mong hindi ka dihado. Pero kung alam mo dihado ka, eh wag ka na lumaban, 'di ba? Alam mo nang patutunguhan mo 'di ba? Talo ka na eh, lalaban ka pa ba? Isip-isip din pag may time, Diyos ko. So, yan guys, ha, napag-usapan lang natin 'yan. So, kayo na bahala. Itong na-vlog ko na ito para remind sa inyo na kung sino man na magiging presidente, alam nyo na kung sino iboboto ninyo para maiwasan yung mga maging alay Ukraine tayo, di ba? Ukraine na Russia. At tandaan nyo guys, hindi tayo malaking bansa. Maliit lang tayo. Isang pindot lang sa atin. Durog tayo. Kaya mag-isip-isip kayo sa iboboto yung presidente. Kung si Lenny Robredo, ngayon pala, mag-umpisa na kayong magdasal. Di ba? Ayan, if ever naman si Marcos, sure na yan, di ba? Dahil sure na yan, at si Sarah.
talagang sure ang ating kasiguraduhan, no? So ayan guys, so hanggang dito na lang at maraming pong salamat. Don't forget to like, share, comment, subscribe sa aking YouTube channel at paki-push na rin ang notification bell para updated po kayo sa lahat ng aking gagawin. Okay guys, bye-bye. God bless you. Thank you.